sa ito'y Pamplona, Cagayan. Wow! Pasyal kami nito'y wala enjoy. Alam na may istipanawal na nakalulula magatakis na ta sa takadi Baguio City. Kalamigis na dito, nagrilag dito siya. Sawar tayo man. Law tayo. Woo! Palilawas ka na yung kontuyan na makita ti inay. Lamlamis pa eh. Pero wala ng jacket at masulit ka di tempo. Pura kami kumikti wata. Neta nesong na ako sila. Oh, ito. Wala, ang kinig-kinig ka man. Nagkatamaan na ka na apong mo na Dakot! Asla, agi ko. Kamti ko na pa. Wino gatas latan. Gatas latan? Mantay ka na sukar ni na. Sayang. Nga nih, gak bisa kira itu nah. Kita chinelas ko ano Agdo mati lang ati po sa akin rabe. Miyaumot di pusa. Kita bang punta nih. Dahil tati pusa, bakes, dahil rabe. Aji ngerti bagbaga ka tani ti pusa. Hamam mo, tiro pa ti rabe. Ako. Ano, ti pusa dita? Ti rabe. Ada mo mo, ti rabe tin pusa. Wala kasi. Tagali mas yung kitik ya, gitu ka. Gitu bagbaga. Wow. Hindi nga, yung manok. Nababa.
Sakto magawat ng kalmax na ito. Yang ririb ko. Wala ka yung na isa? Sila ta, di panahon dito kailyan. Bodo, laos ka nung hangasin mirit dito. RB, sagtud-tudo. Nakalamlam i-ace. Bagta ni turod kay dungdungwag pinagdigaw. Ay na po. Dahil na nakalabbaga. Managbukbutang ti danong dayta.